Ay, hubo. Quack! Quack, quack here and a quack, quack there. Baby. Ano pa naman yan? Tsk. Ano ba yan, Rina? Wala, para naman mapresikuhan pag malapit na matulog. Saan ang pawis eh, hindi kailangan liguan. Psst! Old MacDonald had a farm. Yak! Labas ang peeps! Yak! Wala yan, nagtitinda ng hotya. No. No. May paanuhin mo nga, patawanin mo nga para. Tawa. Magdidila po. Be. Rinan, be. Be. Yan, parang matanda. Yan, parang matanda. Be. Be. Belat. Belat. Buti nga. Buti nga. Ako, sino kaya yun?